Ang naka-virgin sa akin ay yung tita ko. Pumatong yung tita mo sa iyo habang nakahiga ka? Hindi ako makapalag kasi may tama na rin ng konti. I was 18 years old back then. 38 years old siya. Yung papa ko kasi that time ay inter-island seaman. Tapos ako nakatira doon sa tita ko. Yung asawa niya ay nasa Saudi. Nagkaroon ng parang salo-salo ng mga barkada, ganyan. Yung mga tiyahin ko, nakainom na sila. Hindi naman lasing yung tita ko. Yung tipong uminit lang yung tenga, ganyan. Kung may tama lang ganun. Tenga lang uminit? Pati singit ba? Noong nakahiga na kami sa sala, magkatabi kami ng pinsan ko. Nagulat na lang talaga ako nung time na yun. Bigla niyang nahawakan. Maya-maya, bigla na lang pumatong. So hindi ako makatanggi that time talaga kasi katabi yung mga pinsan ko. Pumatong yung tita mo sa iyo habang nakahiga ka? Nakatabi ninyo yung mga anak niya? Yes po. Hindi ako makapalag kasi may tama na rin ng konti. Tsaka out of curiosity na rin, syempre bilang lalaki. Tsaka naipit talaga yung yung hita ko dun sa mga pinsan ko. So pag malaman, ganun, baka palisin ako. DJ, yung nakasex mo na yung tita mo, ano yung pakiramdam mo? Siya yung nagpasok, ganun. Halo-halo yung naramdaman ko, like, ganito pala, tos, ano mangyari pag malaman ng mga pinsan ko. Pagpasok talaga ng hotdog na yun, naano ko talaga na yung tunnel sobrang, skip pa yung tunnel, kasi alam ko nga 5 to 6 years. So, Tunnel? Yung tunnel? Oo. Siyempre, hindi may iwasan na may mga tunog yan eh. Like parang, ganyan, whatever. Diba? Parang, alam naman magagaling yung tita mo, diba? Gano'ng kadaming beses na naulit yung sex ninyo? Ayun na nga eh. Naulit talaga siya. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.